Hello everyone! Kamusta? Kamusta? Welcome pong muli sa Patrings Kusina! Akala mo malutong na fried chicken? Dahil gagawa tayo ng crunchy potato fries! Ang sarap nito guys, grabe. Alam mo, para siyang combination ng super crispy na fried chicken, mojo plus hash brown. Ganun. Grabe. Tara na, magsimula na tayo. Para sa recipe natin ay kailangan natin ng 3 patatas. Tada! I-slice lang natin ito na parang french fries, ganyan. So medyo makapal yung in-slice ko para mas masarap at hindi siya ganun kadaling madudurog. Ngayon po ay i-steam na po natin ito for 10 minutes. Kapag kumulo na po yung tubig, yun na po yung simula ng bilang natin para sa 10 minutes. Hindi na natin ito kailangan pakuluan pa o palambutin pa ng sobra kasi mahihirapan tayong i-breading to kapag ka nadudurog-durog na to dahil sa lambot niya. Kaya hanggang steam lang tayo ng 10 minutes. Pwede na yon. So after 10 minutes ay iset aside na muna natin ang ating patatas. So para sa breading natin ay kailangan natin ng 2 set. Sa ating large bowl ay naglagay tayo ng 3 cups ng harina. At sa medium bowl naman natin ay kailangan natin ng 1 1/2 cup ng harina. Sa large bowl natin ay mag-a-add tayo ng 1 teaspoon ng iodized salt at 1 teaspoon ng paminta. Kayo pong bahala kung gusto pa ninyong lagyan niya ng ng dagdag na pampalasa. Pero para sa akin kasi okay na yung timpla nito. Kahit wala ng MSG o crispy fry, masarap na siya. At hindi siya matabang. Baka kasi iniisip nyo matabang Pero hindi po. Ngayon naman po sa medium bowl naman natin ay maglalagay tayo ng 1 tablespoon ng baking powder. 1 teaspoon ng paminta at 1 teaspoon ng iodized salt. Doon uli sa ating medium bowl ay maglalagay tayo ng 1 1/2 cup ng tubig. So unti-untiin lang natin ang ating paglagay. Special mention ko po pala si Ma'am Jennifer Felix dahil nagluto at nagtinda siya ng ube mango turon. Special mention ko din po si Ma'am Zen Villamartin dahil nagluto siya ng steam egg hotdog with veggies. At si Ma'am Len Ramos dahil nagluto siya ng masarap na salted egg buttered shrimp. Ay, grabe. Ang galing ng mga plating nila, no? Grabe, nakakagutom. At nakakatuwa din po dahil meron pong magagaling magluto na tinatag yung FB page ko po sa mga post nila. Batiin ko lang po sila po si Ma'am Yami Kiyonasala at si Joby Ann Torres Catanyag. Hello, kamusta kayo dyan? Stay safe. Sana nanonood kayo ngayon. Thank you po sa pagtag. So ayan, dito na tayo. Kung makikita nyo, ganyan dapat siya kalapot at siguradong kakapit siya sa patatas at hindi kanya bibitawan. Dahil kapag bumitaw siya, aray, nako! Okay, mag-breading na tayo. So una, ilalagay muna natin ang ating slice na patatas doon sa ating flour mixture na nilagyan natin ng water. Next naman ito sa ating dry ingredients. Tapos, i-cover lang natin itong mabuti ng ating harina. So, okay lang yan kung wala sa forma yung ating crunchy potato fries. Kung mapapansin nyo, may mga excess yan na harina. So, okay lang yan. Mas crispy yan at mas masarap. Okay, tara, let's na sa ating SOS! Shout out! Session! Shoutout po kay G. Gayola, Delia Yamakawa and Esther Tabata from Japan, Marbet Manansala from lokal ng Fairfax, Virginia, District of Washington, D.C., Yael Kulala from San Antonio, Buliran, Nueva Ecija, Kuis Del Channel, Lovely Pagulayan from Saudi,
SNR from Santa Maria, Bulacan. Hello din po kay Lorilyn Loana Clavero from Pili, Camarines Sur. Marites Carillo from Taguig City. Maria France Vista from lokal ng Almanza. Ronaline Grace Beluya from lokal ng Linis, Halahala, Rizal. Crystalline Abapo from lokal ng Alcus, UAE, Dubai. I love you all. Mama. Ngayon po sa ating frying pan ay magpiprito na po tayo. Make sure lang po na mainit na ang ating mantika. O baka nood-nood lang kayo ha. Hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel. Subscribe na po kayo sa aking channel at i-click nyo na rin po ang bell notification para updated po kayo sa mga next videos ko po. At baka hindi rin pa po kayo nakalike at follow sa aking Facebook page. Beka naman, pakiclick nyo na rin po yung follow. At para doon ay pwede kayong mag-share ng mga niluluto nyo mula sa aking mga videos. Kapag crispy and golden brown na ito, ay pwede na natin itong hanguin. So kung napapansin nyo, yung mantika natin, dahil yan sa harina. Pero kung meron kayong strainer, pwede nyong hagudin yan ng strainer para ma-filter nyo yung mga namuong harina doon sa mantika. Alam nyo, kahit kainin mo siya ng hindi na mainit, yung lutong niya nandun pa rin, malutong pa rin. So yun ang kinagandahan sa ating recipe. Alam niyo, may komedyante tayong commentator. Dalawa yan sila eh. Baka daw fried chicken na towel. Ay hindi. Hindi to towel. Medyas to medyas. Batang pasaway at lahat sasabak. I love you dun sa dalawang yun. Baka sabihin na ng mga viewers natin, ito si Patring, parang baliw. Tawa ng tawa. Ginagawang joke yung pagluluto. Pasensya na po. Bawal po nakasimangot sa aking channel. Okay, kung gusto nyo itong gawing business, ang bentahan natin ay per grams. So, yung total ng grams ng niluto nating lahat ay 600 grams. So, sa bawat lalagyanan ay tigwa 100 grams ang gagawin natin. Kasi medyo malaki-laki yung lalagyanan natin eh. So, ito, meron akong do-it-your-own paper bag. Yan, gawa ko lang yan sa bond paper. So, dito natin ilalagay sa white na lalagyanan para kitang-kita yung ating crunchy potato fries. Ayan, so ito na yung ating crunchy potato fries. Meron tayong 6 na packs na nagawa. Kung gusto nyo po itong lagyan ng cheese powder or ng sour cream, mas okay po yun, mas masarap. Para sa kompletong costing ng ating recipe ay huwag niyo pong kalimutan na i-click ang icon na yan at basahin niyo po ng mabuti ang description box po natin sa ibaba. Kung nagustuhan niyo po ang recipe natin for today ay huwag niyo pong kalimutan na i-like ang aking video, subscribe na po kayo sa aking channel. Kita-kits po tayo next week. Bye-bye!